Sulit mga ka-explorer, isa na namang mabilisang pagtakas natin mga ka-explorer o pag-e-explore. Oo, kasi ilang days nang hindi umuulan dito. Umuulan pero hindi ganun kalakas. Tapos, napakaalinsangan ng panahon. Mainit-init siya mga ka-explorer. Kaya alam niyo naman, naghahanap tayo ng tubig na matatampisawan. Ngayon, babaybayin lang natin at pupuntahan ang Dingras, Ilocos Norte. Ito na yung pinakamalapit na pwedeng pagliguan na natural dito sa aking lugar. So, dumaan tayo sa C5 mga ka-explorer at pupunta tayo ng Dingras, Ilocos Norte. Gaya ng sabi ko kanina, mabilis lang itong puntahan mga ka-explorer. So dito makikita yung signage, yung right side papunta ng San Nicolas, tapos yung left side papunta ng Dingras. So nag left side tayo from C5 mga ka-explorer galing ng town of Sarat. So babaybayin lang natin to. At syempre gusto mag-hi ng aking mga kasamang chikiting. Ayan, si Ashil at saka si Tadeos. Ayan, so sinama ko na sila para mag-enjoy din naman. So eto mga ka-explorer, babaybayin natin yung highway na to, tas dadaanan natin ang Inek substation ng Dingras, Ilocos Norte. So after nating malagpasan ang District Hospital ng Dingras, merong right side na papasukan tayo mga ka-explorer. Eto siya wala na kasi yung signage na Kapasan eh. So ito na yung barangay Kapasan ng Dingras, Ilocos Norte. Babaybayin lang natin ito mga ka-explorer. Ang ikinaganda nito, walang right at left turn. Dire-diretso lang tayo hanggang malagpasan natin ang dalawa na maliliit na mga tulay. So ito yung unang tulay na ating dadaanan mga ka-explorer. Kitang-kita yung malaki na signage na Kapasan. Siyempre, pag nakita mo na to yung pangalawa na maliit na tulay, ibig sabihin malapit ka na kung saan ka papasok papunta mismo sa pupuntahan nating falls mga ka-explorer. Hindi ko pa nababanggit. So eto na mga ka-explorer. Eto, makikita nyo yung signage sa waiting shed na ito. Ayan. So pupunta natin ay ang Pican Falls ng Kapasan, Dingras, Ilocos Norte. Ayan. So dire-diretso lang tayo mga ka-explorer. Para bang walang pwedeng puntahan dito, di ba? Pero ito pa, may makikita pa kayong isang signage. Ayan. At syempre, dire-diretso na ito mga ka-explorer. At napansin ko, ang dami na nagbago dito. Ang kwento nito mga ka-explorer, aksidente lang na na-discover ko ang lugar na ito. Hindi ko alam na may pasyalan pala to. Hindi ko na maalala kung anong taon. So ito ay pang-5 beses ko na napuntahan ang lugar na ito. At ito nga, na-develop na siya mga ka-explorer. Tignan nyo, nandito na tayo. Sobrang lawak ng kanilang parking area. At syempre, papasok na tayo mga ka-explorer. Yan, ang ganda ng daanan. Pwedeng-pwede ito mga ka-explorer sa mga naghahanap ng mabilisan na pupuntahan. Mag-e-enjoy ka na at talaga pang marerelax ka mga ka-explorer. Eto, sino nga bang hindi marerelax? Ang daming mayayabong na mga puno. Pakiramdam ko tuloy mga ka-explorer ay parang bago pa lang ako na pumunta sa lugar na ito. Ayan, pero tignan mo nga naman kasi nakakaaya ang mga kulay ng mga dahon na saktong tumatama lang yung init sa baba. At para bang ang layo-layo mo na sa syudad mga ka-explorer, pero hindi naman dahil ang bilis mong puntahan ng lugar na ito. So ang Pican Falls mga ka-explorer ay isa talaga siyang falls. Pero may time na nawawala yung tubig niya, pero meron siyang bukal na kung saan sa first na pool ay nandoon yung bukal mga ka-explorer. Kaya pwede at natural pa rin yung tubig nito. At tapos open sila from 8 AM hanggang 5 PM. Tapos yung mga cottages nila, yung malalaki ay 500 pesos. Tapos yung maliliit ay 300 pesos. Kung gusto mo naman ay mga tables lang, pwede rin sa halagang 300 pesos. Pagkatapos yung entrance fee nila mga explorer ay free ang mga bata na mga 3 feet below. Tapos 50 pesos per head na sa mga adults. So eto mga explorer, dati ay 1, 2, 3, 3 lamang na pools ang meron ang Pican Falls noon mga ka-explorer. Pero ngayon, nadagdagan na siya ng iba at talagang nade-develop kaya 4 na ito. Grabe naman ang tubig na to, nagyayaya na para magbabad tayo. Nauna ng aking mga kasama na nagbabad sa tubig mga ka-explorer. Hi! Napakalamig ng tubig ng pools na to mga ka-explorer.
Ayan, nabulbulo na ako sa falls at saka pools. So ulitin ko po, 4 yung falls at yung nasa gitna ay yung may pambata. Opo mga ka-explorer. At yung pinakamalalim ay 6 feet at tapos yung isa naman ay 5 feet. At yung pinakamababa ay 3 feet. Yung bago nilang pool sa baba ay 3 feet daw kalalim mga ka-explorer. So eto mga ka-explorer, tignan nyo. Ay, eto na, umpisahan na natin. Huwag na tayo magpatalo. Yakapin din natin muli ang post na to. Actually dito bumabagsak yung tubig pero hindi pa nga daw ganun karami kaya dito muna tayo sa baba mga ka-explorer. Ang lakas din ng tubig nito. So eto yung bago na nadagdag dito sa lugar na ito mga ka-explorer. Talaga naman, unti-unti talagang nade-develop ang Pitcairn Falls mga ka-explorer. Ayan, eto na yung pang-4 na pools nila mga ka-explorer na may 3 feet ang lalim. Pwede ito sa mga bata ha. Pero syempre gabayan natin ang mga bata. Ayan, tignan nyo, i-enjoy na natin mga ka-explorer. At yakapin ang tubig ng Pitcairn Falls ng Kapasan Dingras, Ilocos Norte. Sakto mga ka-explorer, may isang grupo kami na nakasama o isang pamilya na ito gusto rin mag-unwind. Ay, ayan. Ay, ang galing din lumangoy ng mga batang to. At syempre, kailangan kong gamitin ang bago kang loraan mga ka-explorer. Isa na namang salbabida ang aking nabili. Salamat Shopee! Pawing-pawi mga ka-explorer ang 4 na araw na sobra akong naiinitan. Alam niyo ba, napaka-relaxing at napaka-importante sa aking katawan na nare-relax ako. Sa mga katulad natin ng mga may anxiety disorder, opo, hindi ganun kadali na labanan yon. Sa ganitong paraan ay ating nalalabanan. Tinutulungan tayo ng ilang kanikasan para kalimutan kung ano man ang ating mga pinagdadaanan. Ganyan, enjoy lang mga ka-explorer. At syempre, kailangan mo ring yakapin ang mga panahon at sandali na kasama mo ang inang kalikasan. Muli maraming salamat mga ka-explorer sa inyong pagsama sa aking pag-explore at sa inyong panunood sa aking mga videos. At dumadami na po tayo mga ka-explorer at lubos po akong natutuwa at sobra po ang aking ligaya sa inyong mga suporta. At sana ipagpatuloy niyo po akong suportahan. So ayun, pasyalan niyo na po ang Pitcairn Falls ng Kapasan Dingras, Ilocos Norte. Ingat mga ka-explorer!